Hi, good day. Welcome to Phil Korean TV Math Corner. In this video, you will learn how to solve problems involving percent of increase or decrease. Let's know first the meaning of some terms used in solving problems involving percent. Percent of change. Percent of change indicates how much a quantity increases or decreases with respect to the original amount. This change can be expressed as a percent of increase or decrease. Ang percent of change ay nagpapakita kung ilan yung itinaas o ibinaba ng quantity o ng amount galing sa original amount. Pwede itong i-express sa percent of increase or percent of decrease. Percent of decrease is the decreased change in the amount of a quantity with respect to the original amount. Percent of decrease ang tawag sa change kapag ang original amount ay bumaba. Percent of increase is the increased change in the amount of a quantity with respect to the original amount. Kapag ang change naman o pagbabago sa quantity ay pataas o yung original amount ay tumaas, ang tawag ay percent of increase. Amount of change is the difference between the new and the original amount. Ang amount of change, ito yung difference ng original amount o yung dating bilang sa new amount o yung bagong bilang. Original amount is the first recorded amount. Ang original amount, ito yung unang given amount or quantity o bilang. Okay, now let's solve this problem. The price of one sack of rice last year was 2,000 pesos. This year, the price increased to 2,200 pesos. Find the percent of increase in the price of one sack of rice from last year to this year. Okay, isolve natin itong problem na ito step by step. Yung first step is to understand the problem. To understand the problem, we need to know what is asked in the problem. So, ano yung tinatanong sa problem na ito? Ang tinatanong sa problem na ito ay to find the percent of increase in the price of one sack of rice from last year to this year. Next, kailangan din nating alamin kung ano yung given facts o yung information na kailangan natin para ma-solve yung problem. Ang given facts ay yung price of one sack of rice last year, 2,000 pesos. At yung price ng one sack of rice this year ay 2,200 pesos. Next step is to plan. Kailangan nating magplano kung paano natin isosolve yung problem. Since ang problem na ito ay nasa percent of increase, kailangan nating alamin ang formula kung paano ang pag-solve ng percent of increase. At kailangan nating bumuo ng number sentence na siyang plano natin kung paano isolve yung problem. Okay, dito na tayo sa plan. What formula are we going to use to solve the problem and the number sentence? Ang formula sa pag-solve ng percent of increase ay percent of increase equals amount of change divided by original amount times 100. Ito yung formula. Okay. Gamit itong formula, kailangan nating bumuo ng number sentence para ito yung isosolve natin. Ibig sabihin, yung given facts, isubstitute natin dito sa formula. Ang amount of change para makuha natin, i-minus lamang natin yung price ng sack of rice last year sa price of sack of rice this year. Kaya ilalagay natin dito 2,200 pesos minus 2,000 divided by
yung original amount ay 2,000 pesos times 100. Ito na yung pinaka-plano natin. Ito na yung kailangan nating isolve para makuha natin yung answer sa problem na ito. Next step, solve. Okay, isosolve natin itong ginawa nating number sentence. 2,200 pesos minus 2,000 pesos equals 200 pesos. Ayan. Next, itong 200 pesos, i-divide naman natin sa 2,000 pesos. At ang answer ay imumultiply natin sa 100. Okay, i-divide natin 200 divided by 2,000. Ang peso sign, i-cancel na natin yan. Okay, ang dividend natin ay 200. Mababa siya kaysa sa 2,000. Ang gagawin lamang natin, magdadagdag tayo ng 0. At dahil nagdagdag tayo ng 0 sa dividend, maglalagay tayo ng decimal point. At ang answer natin, yung quotient ay may decimal point din. So, naging 2,000. 2,000 divided by 2,000 equals 1. 1 times 2,000 equals 2,000. 2,000 minus 2,000 equals 0. So, ang quotient ay 1/10. Ito ay shortcut na paraan ng pag-divide. Ito yung ginagamit ko para mapabilis yung pag-divide. Maka-save tayo sa oras kapag nag-a-answer. Pero kung gusto niyo ng step by step, ganito naman yung pag-divide. 200 divided by 2,000 equals 0. 0 times 2,000 equals 0. 200 minus 0 equals 200. Next, magdadagdag na ng 0 sa dividend. At syempre, maglalagay tayo ng decimal point. At syempre, maglalagay din tayo ng decimal point sa quotient. Yung dinagdag natin na 0 ay i-bring down lamang natin. Magiging 2,000. 2,000 divided by 2,000 equals 1. 1 times 2,000 equals 2,000. 2,000 minus 2,000 equals 0. Ito yung step by step na pag-divide. Pero yung answer ay pareho din naman ng answer doon sa shortcut na pag-divide. 1/10 pa rin yung quotient. Okay, isulat na natin yung answer. Magiging 1/10 times 100. Okay, i-multiply natin itong 1/10 times 100. Ngayon, hindi na natin kailangang isolve pa ito. We can get the answer mentally. Kapag ang decimal number ay i-multiply sa 100, ang gagawin lamang natin ay i-move natin ang decimal point 2 places to the right. Okay, i-move natin ang decimal point nitong 1/10 ng 2 ulit pa kanan. 1, 2. Okay, dito na yung decimal point, nasa labas na. Yung space, lalagyan natin yan ng 0 as placeholder. So, yung answer sa 1/10 times 100 ay 10. At lalagyan lamang natin ng percent sign ang answer. Kaya yung answer ay 10%. Okay, ito na yung solusyon natin sa problem. Next step is to write the answer. The answer is the percent of increase in the price of 1 sack of rice from last year to this year is 10%. And the last step is to check whether our answer is correct. Okay, i-check natin kung tama nga yung answer natin. Para malaman natin kung tama yung answer natin, kukunin natin yung new price gamit ang answer natin na 10%. Ang gagawin lamang natin, dito sa 100%, ipa-plus natin ang 10% dahil tumaas yung price, di ba? Nag-increase yung price. Kaya i-plus natin yung 10% na increase. Then, yung answer,
i-divide natin sa 100%. At ang answer naman ay imumultiply natin sa original amount na 2,000 pesos. Kapag yung answer neto ay 2,200 pesos, tama yung answer natin na 10%. Okay, isolve natin. 100% plus 10% equals 110%. Ang 110%, i-divide naman natin sa 100%. Kapag i-divide natin 110 divided by 110, ang answer ay 1 and 1/10. Itong 1 and 1/10, imumultiply natin sa 2,000 pesos. 2,000 times 1 and 1/10 equals 2,200. So, yung answer ay 2,200 pesos. At dahil pareho yung answer na nakuha natin dito sa given new price sa problem na 2,200 pesos, yung answer natin na 10% ay tama. Another problem, the number of participants joining the school camp decreased from 800 to 600. What is the percent of change? Okay, isolve natin ang problem na ito step by step. Una nating gagawin is to analyze or understand the problem. Aalamin natin kung ano yung tinatanong sa problem at kung ano yung given data sa problem. Okay, what is asked in the problem? Ang tinatanong dito ay the percent of change. Next, what are the given facts? Ang given data dito na kailangan natin para ma-solve ang problem ay the number of participants joining the school camp from 800 decreased to 600. Okay, ang bilang ng participants ay bumaba. Mula sa 800, naging 600 na lang. Ngayon, kailangan nating planuhin kung ano yung gagawin natin para ma-solve ang problem na ito. To plan, we need to know the formula to be used to solve the problem and the number sentence. Ang formula sa pagkuha ng percent of decrease ay percent of decrease equals amount of change divided by original amount times 100. Gamit ang formula na ito, gagawa tayo ng number sentence. I-substitute natin yung given facts dito sa formula. Ang amount of change, ito yung difference ng original number of participants at ng new number of participants. Ima-minus natin ang 800 minus 600. At ang answer niyan ay i-divide natin sa original amount na 800. Pagkatapos, imumultiply natin sa 100. Ayan, eto na yung pinakaplano natin. Ito ang isosolve natin para makuha natin yung answer. Next step, solve. Okay, isolve natin itong ating number sentence. 800 minus 600 equals 200. At itong 200 ay i-divide natin sa 800. At ang answer, imumultiply natin sa 100. 200 divided by 800 equals 25 hundredths. Ito yung shortcut na solusyon ng pag-divide ng 200 divided by 800. Next, itong 25 hundredths ay imumultiply natin sa 100. Sa pagmultiply ng decimal sa 100, ang gagawin lamang natin, i-move natin yung decimal point 2 places to the right. Okay, i-move natin 1, 2. Nasa labas na yung decimal point, kaya yung answer ay whole number na 25. At lalagyan natin ito ng percent sign. Ang percent of decrease ay 25%. Ngayon, isulat na natin yung answer. The percent of change is
25%. And last step is to check whether our answer is correct. Okay, i-check natin. Kukunin natin yung new amount gamit yung answer natin na 25%. Okay, sa 100%, ibabawas natin yung 25%. Kasi yung change ay percent of decrease. Nagbawas. At i-divide natin yung answer sa 100%. Pagkatapos, i-multiply sa original amount na 800. Okay, 100% minus 25% equals 75%. At itong 75% ay i-divide natin sa 100%. I-cancel natin yung percent sign at i-divide ang 75 divided by 100. Kapag i-divide natin ang 75 divided by 100 equals 75 hundredths. At itong 75 hundredths ay i-multiply natin sa 800. 75 hundredths times 800 equals 600. Ang new amount ay 600. At ito ay pareho ng given new amount sa problem. So, yung answer natin na 25% ay tama. That's all for this video. Sana may natutunan kayo sa videong ito. See you next time. God bless!